Nandito na naman ako. Yan, nakita-kita na naman tayo. Nandito na naman ako. Hindi na ako natapos-tapos. So, hey there, it's Shay. Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, gagawin natin, or ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng DIY softbox. So, napakadali lang. Then, ipapakita ko na lang din sa inyo kung paano siya gawin. And, kung nahalata nyo, pare-pareho yung suot kong damit, dun, nung nireview ko yung, nung inano ko rin yung DIY ring light. Guys, sabay-sabay ko kasi silang pinilm. So, isang film lang din to sa isang araw. Kaya, wag na kayong nagre-reklamo, ha? Tsaka yung pinuntan nyo naman dito, diba? Yung softbox, hindi naman ako. So, ayun, napakita ko sa inyo kung paano siya gagawin at kung ano-ano yung mga kailangan. Of course, kailangan mo ulit ng socket. So, ako, hindi na ako bumili ng panibagong socket, guys, kasi may socket na ako. Tapos, kailangan mo rin ng mga karton. Kailangan mo ng karton, guys. Nabibili lang yun sa mga malalapit nyong tindahan. Kung meron kayo, edi ayun na. At kailangan nyo rin ng foil. Of course, kailangan nyo rin ng, mahal anong tawag doon? Yung bulb. Bulb? Ayan. Ano sa Tagalog doon? Bumbilya. Ayun. Bulb o bumbilya. Ayun. Kailangan nyo yun. Meron din na nabibiling LED or walang, or hindi siya LED. Yung gamit ko rin kasing bulb dito is, ano to, mahal? LED. Ayan. Ayun yung ginamit ko. LED yung mga lagi kong ginagamit, guys. Kasi, para hindi siya mainit. Kahit nakatapat siya sa mukha mo, hindi iniinitan yung mukha mo. Lalo na, syempre, makeup yung content ko, diba? Makeup, fashion. So, ayun. Para hindi naiinitan yung mukha. Ayan. Nakat kasi na-pull yung memory ko. So, nasa na ba ako? Ayun nga, para hindi naiinitan yung mukha mo, kailangan LED yung gamitin mo. Pero medyo pricey nga pag LED yung ginamit mo. So, pwede rin namang hindi LED. Mas mura yon. So, nasa inyo yun. Kasi pampaliwanag lang naman siya ng, ayan. Ito pala yung, ayan. Ayan, nakikita nyo yung ilaw sa likod ko. Ay, mahal pa po tayo nga nan. Ayan. Ayan, nakikita nyo yung ilaw sa likod ko. Ayan yung, softbox. Minsan nilalagay ko siya dito sa taas, sa gilid ng mukha ko. Tapos minsan dyan, para may ilaw yung background ko. Okay, open up please. Ayun. Oh! Ganda. Tapos yung nasa harap ko, ring light, diba? Alam nyo na yun. So, ayun, wag na natin patagalin to. Simulan na natin. And 3, 2, 1, go! First, ayan, syempre, magkakat kayo ng ganyang size. Parang triangle na walang tusok yung dulo. Ayan, okay? Tapos, kailangan nyo rin ng paste para ididikit nyo yung foil. Kahit ano, glue or paste, pwede. Ayan, tas be sure na lalagyan nyo rin yung gilid dahil ayun yung pagkakamali namin nung una. Hindi namin nalalagyan yung gilid. Kaya, natutuklap yung gilid. Kaya, dapat sure nyo na meron din yung bawat sulok or bawat gilid nung triangle na walang ulo. Walang tusok. Ayan, tas ikakabit nyo na yung foil. Guys, baka magkamali rin kayo sa foil, ha. Siyempre, mas yung iibabaw nyo ay yung mas maliwanag or yung mas makinang. Basta ganun. Mapapansin nyo naman yun sa foil. Tignan nyo. Parang may harap-likod yan, eh. Ayan. Yung likod yung ididikit nyo. Siyempre, yung harap, yung mas maliwanag, ay yun yung ibabaw nyo. Ayan. Didikit lang ng maayos. Maayos. Kasing ayos ng buhay mo. Char. Ano ba yan? Portugal. Ayan. Tapos, ayusin nyo lang. Dapat flat na flat. Makinis na makinis. Kasing kinis ko. Charot. Baka makinis.
Then, okay na. Tapos, syempre, yung mga sobra dyan, ayan, yung sa gilid, gupitin nyo or idikit nyo na lang sa likod. Ayan. Another one. Ayan. Teka lang, ang tahimik, no? Another one. Syempre, ganun ulit yung gagawin natin. Lagyan mo lang ng paste. Ayan, i-face mo lang ng i-face. Tapos, gupit na ulit. Pakibilis yung sukat, mahal. Sayang ang oras. May nahabol na oras. Ayan, oh. Alam nyo, napakabait ng mahal ko na yan. Napaka-supportive niya dahil ayan, nakita niyo naman, 'di ba, kung napanood niyo na yung isa kong video, wow, social video. Yan, siya rin yung gumawa nung ring light ko. Napaka-supportive niya. Yan. Anyway, nandito tayo sa Softbox. Ayan. Kaya guys, yung mga hindi pa nakakapanood nung DIY ring light ko, don't worry, lalagay ko sa description box ang link para mapanood nyo. Dahil napakadali lang din nun gawin. Dahil sobrang dali. Mas madali pa dito sa DIY Softbox. Yan. Ayan, pinas forward na natin guys para mas mabilis tayo. Yan. Kailangan 4 yan guys ha. 4 na gupit yung gagawin nyo dun sa karton. Kailangan natin yan ng 4. So, ipapass forward na muna natin. Quiet muna ako. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Tapos, nagbabalik ako, syempre, ayan, makikita nyo na ididikit nyo na yung bawat triangle na yan. Ayan, lalagyan nyo ng scotch tape sa gilid. Para nagagalaw-galaw pa rin siya, kailangan scotch tape lang yung ilagay nyo. Ayan, para pakita na rin dyan na para magalaw-galaw na. Ayan, then dagdagan nyo na lang. Ayan, para natitiklop siyang ganun. Dagdagan nyo na lang scotch tape hanggat gusto nyo. Pero mas okay yung 2 o 1 patong lang para maganda. Pero kung gusto nyo na mas matibay, syempre, dagdagan nyo. Turn us to thousands. On we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ganun lang gumawa ng DIY Softbox. Sana natulungan ko kayo. And
please tulungan niyo din ako. Paki-click na lang yung subscribe button and click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako. See you in my next video. Thank you!